guys! Welcome to the Real Niña Jose-Quiambao Facebook page. At today, meron tayong espesyal na gagawin. Lilibot na naman tayo dito sa Bayambang at pupunta tayo sa Royal Mall. At dun sa Royal Mall, meron isang challenge na naghihintay sa atin. So tara na guys and join us. Right now we're on the way to Royal Mall and with me are my special guests, my friend Nikki and of course Yuri. So, abangan natin. Hi guys! Right now we are at the Royal Mall and today I am joined by Sir Hermie. He is the manager and the one taking care of this Royal Mall. So, Sir Hermie, please share Royal Mall's history. Ano bang relevance ng Royal Mall dito sa Bayambang? Ang Royal Mall po is started construct 2008 and the start of operation is April 2011. We have a lot of tenants. Number one is the Pure Gold. Pure Gold. From ground floor. Yes. Vintage Eye Care. Cebuana. 7-Eleven. And many pa. Oo. So, Sir Hermie, paano nakatulong ang Royal Mall sa Bayambang? Dati ba, may mga malls na rin ba dito? Kamusta ang Royal Mall? Ang laki ng tulong ng Royal Mall sa Bayambang kasi before, usually mga groceries lang yung nandito sa Royal Mall. Nung na-establish ang Royal Mall saka nag-open, doon na dumating lahat ng maraming tenants na wala pa sa Bayambang, especially Jollibee, Pure Gold. Oo nga. Yes, ma'am. Yeah, marami natutulungan. Umangat ang ekonomiya ng Bayambang at mas maraming taong nabigyan ng jobs and of course, yes, because of it. And Sir Hermie, I want to thank you dahil na-maintain mo ang kagandahan ng Royal Mall. So, pero alam mo, i-change lang. Dahil may mga ganyan-ganyan. So, Sir Hermie, thank you. Please invite them to visit Royal Mall Bayambang. Okay, thank you, Ma'am Niña, for your vlog. We are all invited here in Royal Mall Bayambang. Kasi po, dito po sa Royal Mall, lahat po ng hinahanap nyo nandito po na lahat. Pagkain, groceries, or Love life! Kasama na po. Maraming nagda-date dyan sa Jollibee. Not only Jollibee, pati dyan sa mga entrance namin, kung minsan may mga lovers dyan. Okay, Sir Hermie, thank you so much. So, guys, please visit the Royal Mall here at Bayambang. Katapat lang siya ng plaza at makikita nyo naman na napaka-royal ng Royal Mall. So, thank you guys. Thank you, Sir Hermie. Sa aking vlog ay sinabi ko meron akong special guest at sasamahan nila tayo dito sa challenge na ito. So gusto kong itawag ngayon ng aking friend, ang aking derma, Miss Nikki Reyes. And of course, my favorite, one of my personal assistants, Yuri! Yuri, joke! So guys, alam niyo ba kung ano gagawin natin today? Ano? Iikot tayo dito sa Royal Mall at maghahanap tayo ng
isa-shopping by alphabetical order from A to Z. So, kailangan tulungan niyo ako. Oo, dahil sabi nga ni Sir Hermie, lahat natatagpuan dito sa Royal Mall, kahit love life. So, yung malulungkot dyan, pumunta na dito sa Royal Mall at magkaka-love life for sure. So, ngayon guys, so, we're gonna start. Okay, letter A. Ano ba ang A? Mag-isip kayo, A, apple. At dahil dyan, kailangan natin ng apple, pupunta tayong Pure Gold. Oh, we're gonna dance without for you. Ay, they're gonna, why true? They're gonna dance without for you. So, we're here at the Pure Gold. Ay, at sumasayaw sila! So, nandito. Pagkalinig sila muna. Ay, letter A. Thank you! Uy, sumali ka doon! Sumali kayo eh! Yay! Ang galing naman! Oo, ang galing! Yay! So guys, kita nyo naman na napakasaya dito sa Balot Bayambang. Pati sa grocery na Pure Gold sa Royal Mall, eh, tingnan nyo, sinasayawan tayo. So, ang galing-galing talaga. Woo! So, thank you, Pure Gold! So, wait lang. You go there, you say, you invite, come here, you're the star. Come here. Kuya, what's your name? Gerard Nabago po. Si Gerard. So, Kuya Gerard, i-invite mo naman ang mga bayambanggenyo dito sa Pure Gold. Hello po, mga kapatid ko. Sabay sa Pure Gold po, dati po always panalo. Marami po tayong service, marami po pong promo items. Dito lang po sa Pure Gold po, ang meron po tayo po. Lahat ng presyong panalo everyday Pure Gold. At dahil dyan, kailangan ko ng letter A, apple. Apple! Kukuha tayo ng apple doon. Letter A. Hello po! Ay, sure. So, we are going to the apple. Okay, the apple. Thank you. So, apple. Ayan na, nakikita ko na ang apple. Guys, this is the apple that we have. Nikki, ito na apple. So, napaka-juicy ng apple na to at matatagpuan lang to sa Pure Gold Royal Mall Bayambang. So, ang mga juiciest, tinan naman apple, and nandito sa Royal Mall Pure Gold Bayambang. So, ito na, damihan na ang apple. Sige. Ano pa? Ang palaya! Ang palaya! Hindi ko alam itsura na ang palaya. Ang palaya ko ba? This is it. So, ito ang palaya. Marami ang palaya sa live. So, hello po. Sige po. Hello po. Tita Minda? Bakit pumayat ka? This is my Tita Minda, guys. She's one of the best doctors here in Bayambang, Tita Minda. Thank you! Tita. So, next letter B. B. Letter B is bygone. Kuya, nasan si Kuya? Bygone, I need the bygone. Bygone, pampatay ng ipis. Maraming ipis at epal sa buhay. Letter B. Bygone. Hi! So, woo! Sige, let's be happy. Where's the bygone? Sinusundan kita. Ay, napakalaki nito. Napakalaki ng Royal Mall. Hello? Bygone! Ito na ang bygone. So guys, ang bygone. Yung walang Okay, ang bygone. Ito, okay. Water beer. Hiningil ako. See, guys, napakalaki ng Pure Gold dito sa Royal Mall. Hiningil ako. Itong bygone, letter B, pampatay ng mga insekto at mga ipis sa buhay na buwiset. Ito na yun. Sa mga haters and ito na, bygone. So, letter C. Yuri, tumulong ka. Letter C. So, hinihingal. Letter C, kailangan natin ng
ng cat. Cat pala tayo. Bakit cat food? Baka may cat food. Cat food, ayan na, cat food. Wala, okay. Dahil, okay, kukuha ka ng cat food kay Cathy Ay sa ano, prayer part. So, yan. Let's go natin. Okay. So, lilipat naman tayo sa ibang lugar dahil babalik tayo dito. Letter D. So, napakalaki dito. Wag na kasi puro pet food. Okay. Hi! So, iikot na tayo. Downy. Tapos, pupunta tayo sa ibang lugar sa Royal Mall, Nikki. Downy. So, ito na ang Downy. So, okay. Sa ito. Kasi alam nyo ba guys, tingnan nyo naman may Downy dito sa Pure Gold Royal Mall Bayambang. Napakalaki niya kasi hiningal ako. Akala nyo na maliit lang dito sa Royal. Napakalaki. Para ka na sa palace. Kaya nga Royal Mall. Royal. So, okay na muna to. At babayaran natin. But feeling ko babalik pa tayo dahil lahat ng bagay natatagpuan dito sa Royal Mall. Tingnan natin kung totoo ang sinasabi ni Sir Hermie. Kasi, 'di ba? So, sana totoo ka, Sir Hermie, ha? So, ito na. Sana nagsasabi na totoo na lahat natatagpuan dito. Pero, mukha naman talaga kasi napagod tayo, Yuri. So, iikot tayo sa ibang parts ng Royal Mall. So, okay. Hi! So, hello! So, magbabayad na tayo ngayon. Yuri, ay Gingging. Okay. So guys, ngayon Yuri, iwan mo na muna. Babalikan namin, babayaran namin yan. Nakaikot ba kasi kami? So kami iniwan. Yuri, dito ka. So sa letter D naman, anong letter D? D. So guys, ngayon we're gonna look at the other places here. Letter D. Dunkin' Donuts. Wala. Letter D. Ito naman ang Royal Products. At ito tatak, jewelries, mga alahas to. Wow, ang daming alahas. Hello! Ito ang tatak bills yan. Mga gold. Letter D. Anong D? May down ko na letter. E. Letter E. Eggplant. E. May elephant ba? May emo. Emo. Okay. Letter E. Letter E. Naghahanap tayo letter E. Letter I yun. Kuya po. Letter E ako. Look, Kuya po. So guys, now we're going to the second floor of the Royal Mall. Hello! And so nakikita nyo naman guys, pataas na tayo at mag-isip na tayo letter E. Letter E. Eraser. So, alam ko may bookstore dito. Pupunta tayo doon sa Mapandan. Kukuha tayo eraser. Hi! Hello. So, kukuha tayo eraser. Okay. So, saan yung eraser? Pupunta tayong doon. Letter E. Ano pa eraser? Letter F. Mag-isip ka na. F. Frappuccino. Letter E. So guys, sinan nyo naman dito sa Royal Mall. Lahat talaga daw nandito, sabi ni Sir Hermie. Dito, this is the store of my brother-in-law, Bubble Mouse. Yeah. Let's buy the power bank later. Yeah. So now we are here in Mapandan Bookstore. Letter E. We are here in the Mapandan Bookstore. And hello, we are looking for eraser and envelope. Eraser. Yuri. Eraser and envelope. And eraser. So lahat nandito guys, panlinis, paint. May pencil na may eraser. Eraser siya. So, eraser. Saan? Envelope. Nandito ang envelope. Plastic envelope. Ayan, envelope. Ito mga envelope. Ayun, kuha ka dyan. Envelope. Yeah. Ayan. So, E. Letter F. Flashlight. You need flashlight? Okay, Poca needs a flashlight. So, flashlight. Dito nga, Flashlight. See, guys, napakadami. Tingnan nyo, may mga fan flashlight dito sa Pandayan Bookshop here in the second floor of the Royal Mall. Okay. Fan. Okay, tag-isa tayo, guys. Tag-isa tayo. Ay, hiningal ako. Hindi ko. Wala ata, pero mas masaya eh.
Mas masaya. Okay, fan. A, B, C, D, E, F, G. G. Gold sa baba. Pero may gold din dyan eh. Ayan na envelope. O, Yuri, nakahanap siya ng envelope. Hello? Okay, letter G, gold. It's a gold there. It's gold. So we will get this swerting pusa. Yuri, get the pusa. Get the pusa. It's gold. So A, B, C, D, E, F, G, H. H. Hat! Helmet! Oh, guys, dito, bookstore to, pero may helmet. Saan pa kayo? Dito na sa Royal Mall. Suotin na natin yung mga... Si Sir Hermie. Tama. Sabi ko na totoo. Ayan. Ano? Naiiwan mo. Sorry, ayan. Okay. Tag-isa tayo. Lead A, B, C, D, F, G, H, I. Sige sa tayo. iPhone? Titingnan ko lang kung may iPhone dito. Dahil sabi ni Sir Hermie, lahat dito meron. So, tingnan natin. So, iwan natin eh. iPhone. We're coming back. Wait. iPhone. So, iPhone. Hindi tayo nagbabayad sa lahat ng binili natin. Hindi magbabayad tayo mamaya. Later. Hindi naman ako magnanakaw. Diyos ko. Later talaga. Later. Hi! So, we are here in the Bubble Mouse. This is my brother-in-law's store, Bubble Mouse. Excuse me. Do you have iPhone? Okay, it's wrong. But anyway, I just want to say, this is my brother-in-law's store in the Royal Mall. It's called Bubble Mouse, and all the stuff that you need are all here. So come here. You invite them to visit Bubble Mouse. Hello, Bayambang. Visit nyo kami dito sa may Bubble Mouse Computer Sales and Accessories. Thank you. Thank you. So yeah, this is located in the second floor of the Royal Mall. iPhone case. iPhone case. Okay. May iPhone kayo? Mayroon iPhone dito. Nakakaloka, guys. Okay na yun. Paparaffle ko na. See, guys, dito sa Vongjo, may iPhone. May iPhone kayo? Anong klaseng iPhone? Guys, may letter I. Sir Hermie, mukhang tama ka talaga. Lahat nandito na may iPhone. Okay, hindi nyo na kailangan pumunta ng Apple Store sa Manila to purchase this iPhone. You can just get it in Vongjo here in the second floor of the Royal Mall. May I see the iPhone? Ano ba? iPhone na cellphone o iPhone case? Okay. Sir Hermie, ha? Okay, kailangan nyo pa palang pumuntang Apple Store sa Manila to buy your iPhone or magpabili nila kayo sa Amerika. So, can I see the iPhone cases? Where is it? Kasi we need iPhone 12, sweetheart. Yeah, iPhone 12. So, there's no iPhone here. Sabi mo lahat na dito, walang iPhone dito. Sa Consum mo, meron. Ha? Sa Consum po, meron. Oh, bibili rin akong case. Oh, very good. O, sige, lahat nandito na daw. Oh. Can I see? iPhone 12. iPhone. Anong iPhone mo? Oh, Yuri. Ha? Oo nga. Pro Max. Okay. Kukuha kami. iPhone Pro Max. iPhone 12 Pro Max. Okay, bibigyan na lang kitang gift, Nikki. I will give Nikki a gift, the iPhone Pro Max. Here it is. So, this is okay, sweetheart. How much is this? We will make this. So, ito, may iPhone case dito sa Bangzo. So, we are going to the iPhone, Sir Hermie, A, B, C, D, F, G, H, I, J. J. Mag-isip na kayo ng J. Jar. Saan may jar dito? Jar. Where are you, Jar? Hello, sweetheart. Guanzon, do you have iPhone here? So guys, this is an iPhone store. This is the Guanzon Mobitech store here in the Royal Mall. Do you have iPhone? May order sila ng iPhone. So guys, hindi nyo kailangan pumunta ng Manila at ng Amerika para bumili iPhone. O order na lang kayo dito sa Guanzon Mobitech. Sweetheart, come here. You invite your people to come to your store here. Siyempre, meron din tayong mga Samsung and Opo. Tapos yung iPhone, Sa iPhone po, by order po tayo sa iPhone. Kung may mga I'm
so sorry. It's okay, sweetheart. Go ahead. Yan po. So, pawis. Yung mga nakahanap ng items ko, pwede po natin i-order yung items. Yeah. So guys, remember dito sa Guangzhou Mobitech, makaka-order na kayo ng iPhone at dito lang yan sa Royal Mall, Bayambang. Yay! Iba na talaga ang Royal Mall. Napaka-royal. Jay. Jacket. Jacket. Sige, jacket tayo. Jacket. Jacket. Yuri. Oh, this is Stradcom. Jay. Nandito tayo ngayon sa... Hello! Hello, ma! Nice to meet you! Hello! Yeah, we met there! You were in the yung... What do you call that? Yung election na ganon? Yeah, this is your store. Meeting events. Yeah, we need a jacket. So, Yuri, para sa itong jacket na to. For Yuri. So, letter J jacket. Nandito na. Short, madam, short. For him, oh, you get that, go. H-I-J-K. K. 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 Tama! Kitchen appliances. Kitchen. So, but we will, ito na Jay, we will get it. Get it na. Yes, ma'am. We will get that. Si Come Sir on. Hermie nagbaba. Oh, Sir Hermie, you get the jacket. Okay, we are here in the we are in Magic Appliance at maraming kitchenware dito, letter K. So, at keychain daw. Pero wala akong kettle. pot. May kettle kayo, sweetheart. There. We found the kettle. Kumuha ka na dyan, Nikki. Kettle. This is for me. Oo, go. I have the book. Okay, ito. Kettle. Coffee maker yan, hindi kettle. Ganun na din yan. Hindi. Kunin mo na din yan, go. Meron kayong kettle? Ito kettle, okay. Kumuha ka na dyan kung anong gusto mo. Okay, ayan. So, ito may kettle dito at dito yan matatagpuan sa Magic Appliance Store dito sa Royal Mall, Bayambang, diba? So, ate, come here. Ate Lorna. So, this is the very, ang ganda-ganda mo naman. Matang ko lang. Okay. Ate Lorna, please invite them to visit Magic Appliance here in the Royal Mall. Magandang buhay po. Welcome po sa Magic Appliance Center. Matatagpuan po sa 2nd floor Royal Mall, Lenny. Maraming salamat. Thank you, Ate Lorna. So guys, kung kailangan nyo ng pangluto, electric fan, oven toaster, mga TV, may mga Samsung dyan, mga ref, dito lang tayo sa Magic Appliance Center at the Royal Mall Bayambang. Mukhang totoo ang sinasabi ni Sir Hermie na lahat ay nandito. Sir Hermie, pag hindi totoo na lahat meron dito, lagot ka sa... joke lang. Thank you, Sir Hermie. Napakabait mo ni Sir Hermie. Let's go. So, ano sabi ko? Lemon. A, B, C, D, F, G, H, I, J, K, L. Lemon. Lemon square. Laptop! Saan ang mga laptop dito? Hello? May laptop dito? Okay. Dito naman tayo sa Mayor. Sa Mayor ay may laptop. Okay. Hindi. Hello? Do you have laptop? Okay, dito tayo sa Mayor at the Royal Mall again. At may laptop dito. Ate, patiin ang laptop nyo. Oh my gosh. Guys, nakakapagod pala mag-shopping. Wala akong COVID By the way, nasamid ako. Also, the reason why I'm not wearing a mask and just a face shield is because every 2 weeks, a lot of people have been complaining or saying or asking why I'm not wearing a mask in my vlogs. But every 2 weeks, we have a swab test in our house. It's a protocol ever since we had COVID. And we, of course, practice social distancing. So, that is the reason why I guess I'm COVID-free. And also, I will not endanger other people just because, I know what I'm doing and there. Okay. This is the Dell laptop. So, I will get this. Poka. At itong Dell laptop, I reserve this ha. This Dell laptop is ipaparaffle ko one of these days in the real Niña Jose-Quiambao Facebook page. Ipaparaffle natin to. So, sweetheart, can you please invite them to visit your store? To the viewers of this vlog, I invite you to
visit our store. We have in Nueva Ecija, Tarlac, Camiling, and Santa Ignacia. We also have in Talavera and Camiling our main store. So please visit us, our store, Mayor. We have also in Basista po. Wow, okay. Thank you guys. So, lahat na mga kailangan nyo, pang school, pang cellphone, marami dito sa Royal Mall Bayambang at isa na dito ang ating Mayor Store. So, maraming salamat. May laptop. So, don't forget. So, thank you. We will, Sir Hermie, bahala dyan. Okay. H-I-J-K-L, M, letter M, mouse, bubble mouse. Babalik tayo sa store ng brother-in-law ko. Bibili tayo ng M, mouse, para sa laptop at ipaparaffle din natin yan sa ating vlog, ang mouse with a laptop. Complete na yan. So, we are back here in my brother-in-law store. Kuya, I need a mouse. So, letter M is a mouse. So, for the Dell. Okay, this one, mouse, and complete laptop and mouse. So, thank you. So, give it to Sir Hermie. Thank you. Letter N. Nandito daw si mami niya tapos si Sir Mao. Okay. Letter N. May Chowking ba? Ay, may Jollibee dito. Noodles. Jolly Spaghetti. Sweet, sarap, sweet, sarap. Enjoy your Jolly Spaghetti, ma'am. Bibili tayo ng spaghetti sa Jollibee dahil noodles. Yeah, masarap ang Jollibee. Favorite ko yun. So, ako rin, no? Favorite ko ang Jollibee. Hi! Yeah, it's okay. Hello, guys. So, guys, as you can see, meron din 7-Eleven dito sa Royal Mall Bayambang. At medyo nagugutom na kami ni Nikki. Pupunta kami ng Jollibee. Okay, tatakbo tayo. Hi!